Kasunod nga po mga idol ng napakagandang ipinakita ng USA sa kanilang last exhibition game laban sa Canada, sila na nga po ang favorite na manalo ng gintong medalya. Ngunit ayon nga sa isang analyst kahit gaano man kalakas, ang lineup ng USA wala para naman silang kasiguraduhan since napakahigpit ng competition dito. Kasama rin naman nga po nila sa group stage ang itinturing na banta sa kanilang team na Serbia na siyang nagpabagsak noong nakarang araw sa host country na France. Yes mga idol, marami nga po ang nag-akala na napakalakas ng France matapos nitong tambakan at taluni ng reigning world champions. Ngunit meron pa nga talagang mas malakas sa kanila, eto nga ay ang Serbia. Sabay nga niyang pinatumba ni Nikola Jokic at kinawawa ang Twin Tower ng France na sina Banyama at maging si Rudy Gobert na hindi malang nakasabay sa kanya. Kaya isa nga talaga ang Serbia sa mga dapat paghandaan ng USA sa Olympics. Well, para nga sa inyong kalaman, magkakaroon rin naman ang Team USA at Serbia ng isang exhibition game sa July 18. Kaya dyan na nga sila unang magkakasukatan ng lakas. Samantala, naibalita ko nga sa inyo na mismong Lakers na ang tumanggi sa alok sa kanila na trade ng Chicago Bulls patungkol kay Zach Lavin dahil hindi nga po nila afford ang napakalaki nitong kontrata na siguradong sisira sa kasalukuyang lineup at chemistry ng team. Ngunit sa kabila niya, hindi pa rin naman sinasarado ang posibilidad na gawin ito ng Lakers sa darating na trade deadline kung sakaling mabigo muli ang kanilang team sa first half ng season. Mismong si Zach Lavina ang gusto pa rin ng ideya na paglipat at paglalaro niya sa Lakers. Sa katunayan, ilang beses nga siyang huli sa kamera habang nakasuot ng Lakers merchandise na nangangahulugang kinukonsidera nga po niya ang paglalaro dito. As of today, nagbabakasyon nga ito sa lugar ng Los Angeles kaya hindi nga po siya mahihirapan kung sakaling ma-trade siya sa Chicago Bulls sa Lakers sa lalong madaling panahon kapag willing si Rob Pilingka na kunin ang kanyang napakalaking kontrata. Sa kabilang banda, hindi nga po mga idol naging maganda ang simula ni Lebron James sa Lakers gayong bukod sa wala pa silang panalo ni Isamana sa apat na laro masyado rin naman siyang nag struggle sa opensa. Sa kanyang pangatlong game nga po sa Lakers kahapon nakapagtala siya ng 8 points 3 out of 12 sa field goals at 0 out of 8 naman sa 3 point line. Masyado nga po siyang nahihirapan na maipasok ang kanyang mga tira lalo ang kanyang mga bibitawang long range shot kaya dismayado sa kanyang ilang mga analyst na merong napakalaking expectation sa kanya. Sa ngayon, nag-average lamang nga ito ng 5 points per game. Kaya maging si Brony, dismayado rin naman sa kanyang laruan. At dahil dito, tanggap nga po niya kung ibabagsak ko ilalagay muna siya ng Lakers sa kanilang G League team na South Bay Lakers upang magkaroon siya dito ng competitive na playing time kaysa mabangko sa regular season sa liga. Mismong si Lebron James na rin naman ang nagsabi na kinukonsidera nila na iligay muna si Brony sa G League at hindi muna paglaro sa kanilang tunay na lineup. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your JZone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.